Magandang araw po sa inyo lahat. Aking malugod na binabati ang incoming President Bongbong Marcos at incoming Vice President Sara Inday Duterte sa bumubuo ng UNITEAM. Una niyan ang hukbong ng pagbabago. Andyan din ang Partido Federal ng Pilipinas, ang Lakas Christian Muslim Democrats, Nationalista Party, Nationalist People's Coalition, Abono Party List, People's Reform Party, at Pwersa ng Masang Pilipino. Siyempre kasama natin ang buong Pangasinan sa pamumuno ng ating incoming Governor Ramon Monmongico III at Vice Governor Mark Lambino. Nandito rin ang ating Partners for Change sa 1st District of Pangasinan, Honorable Arthur Celeste, Honorable Mark Ubaco ng 2nd District, Honorable Rachel Arenas, kasama na rin natin sa Binulunan Mayor Ramon Gigo Jr. at ang Abono Party List Representative Honorable Conrad Estrella III. Hindi ko maaari makalimutan ang aking may bahay na si Ninya na siyang magpapatuloy ng aking nasimulan dito sa bayan ng Bayambang at sa lahat ng bisita na nandito at nanonood via live sa Facebook. Magandang hapon po sa inyong lahat. This day marks a very significant event in the municipality of Bayambang and province of Pangasinan, as we join a bigger theme for change and transformation. We, the Team Kiambao Sabangan, together with the Alyansang Gico Lambino, vows our full support and commitment to the Marcos Duterte Alliance. I think it's high time na mamili na tayo ng ating presidente. Hindi pwedeng maglalaro tayo kung may gusto tayong susuportahan sa pagkapangulo, ba't pa tayo maghihintay? Kaya ang sabi po ni Mayor Kiambao, tinawagan din po niya ako. Art, tingin ko kailangan formal na nating ideklara kung sino man ang susuportahan nating presidente. Hindi pwedeng hindi tayo formal na magdideklara ng commitment of support sa ating kandidato para presidente. No ikumpara tayo ako, ti administrasyon ni Marcos, kadagitoy, presidente na si Bublat, mas magaling pa rin si Presidente Marcos kumpara sa lahat ng mga presidente tumakbo. Nagdesisyon nga po kami na sa araw na ito, formal nating idideklara ang suporta natin BBM Sara for Vice President. Maraming salamat sa mga bayambangenyo na suportan namin ni Mayor Inday Sara at saka ako. Maraming salamat at alam ko meron kayong launching of support for BBM Sara na yung mga grupo ninyo. Kaya kami ni Inday Sara ay nagpapasalamat sa inyo at sana pagdating ng panahon ay mapuntahan namin kayo para magpasalamat na mabuti. And I thank Mayor Cesar and Mayor Nina
and to all the Pangasinenses sa inyong pagpahiwatig ng ating support, ng tiwala ninyo sa aming ginagawa ni Mayor Inday. Thank you very much. At sa simula na ito, ipagpatuloy natin hanggat tayo magtagumpay. Maraming salamat sa inyo, and thank you, and keep up the good work. Assalamualaikum. Allow me to convey my overwhelming gratitude to the members and officers of Partido Federal ng Pilipinas, Lakas Christian Muslim Democrats, Puwersa ng Masang Pilipino, and Hugpong ng Pagbabago for forming this alliance today. This alliance does not only show our firm aspirations for our country, it also echoes loudly of our triumph to peacefully unite and stand side by side in the pursuit of continued development and positive change for our fellow Filipinos and the Philippines. The UNI team has done something remarkable in a time when political noise and bickering drown the issues and problems confronting the Filipino people. That is to forge a partnership as one organization, setting aside political rivalries and differences, to become strong partners of the people and the nation. Our alliance is built on friendship, trust, and the commitment to serve the Filipinos and the country. As your vice presidential candidate, I am proud of this agreement that powerfully illustrates leadership transcending throughout political colors. To PFP, Lakas CMD, PNP, and HNP, there is no turning back. And we shall move forward armed with the overwhelming support of the people and the political agenda that centers on the development of our great nation. Sa tingin ko, sinagot ang ating panalangin dahil nangyari na ang aking pinapanalangin na magkaroon ng pagkakaisa ang dalawang masasabi nating visionary and driven leaders of the country. Kaya po bilang naatasang standard bearer ng Agila ng Pangasinan, kami po ay buong puso sumusuporta sa BBM Sara Unity. So, suportahan po natin. Ako po sa aking paglakad, kasama ko si Vice Governor Mark Lambino, ang ating po mga congressmen, mga kandidato po natin. At kayo po sa inyong pong mga bayan, suportahan po natin ang BBM Sara Unity. Ikampanya po natin sila. Sa lahat po ng diskurso natin, banggitin po natin. Dahil marami pong nagawa ang pamilya ng mga Marcos at pamilya ng mga Duterte. Lubos na nagpapasalamat sa oportunidad na makakasama at makakatrabaho ang dalawa sa pinakamagaling na leader ng bansa. Dito sa aming bayan, dideklara ko po ang revolusyon laban sa kahirapan na naglalayong mawakasan ang kahirapan sa bayan. Ako ay naniniwala sa pangyarihan ng pagkakaisa, gaya lagi kong sinasabi sa aking talumpati, na magkaisa tayo, na magtulungan upang mas mapabilis ang pag-asenso. Kaya naman, ang inyong adhikain na unifying leadership, building nation, ay naway maging daan upang makamit muli ng Pilipinas ang nararapat na ginhawa at kaunlaran. Naniniwala ako sa kakayahan ng ating Presidente Bongbong Marcos at Vice President Duterte na maiaangat nila ang Pilipinas sapagkat nakikita ko sa kanila ang katangian ng tunay na leader na mayroong puso sa mamamayan, ginagamit ang utak sa pamamahala, may panindigan sa bayan
at may pagpapahalaga sa katarungan. Gaya ng kanyang ama, siya ay dakila at totoo sa bayan. Si Ferdinand Bongbong Marcos, ang aking presidente, at Sara Inday Duterte Carpio bilang Vice President ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng ating pagkakaisa, patunayan natin sa buong sambayanan na ang tambalang Marcos at Duterte ay muling magpapakilala sa Pilipinas bilang perlas ng silanganan sa mundo. Unitim, hangad ko na mas lalo pang tumibay ang ating samahan at hangad ko kasamang lahat ng Bayambangenyos at Pangasinense ang inyong tagumpay. Sama-sama tayong lilipad at muling mamamapayagpag. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas. Maraming salamat po at welcome po kayong lahat sa bayan ng Bayambang.